Ino man hayan kalasanon? Oh, kasanon. Nakatimo ka aga ko kalasanon. Nakakuha man naga ko kasanon. Manok ihalas. Ha? Supaa din. Ano, bata pa. Bata pa ni. Oh. Akong gikot sa kamot kay basig ka buhi. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Rene Mandahinog. Apo po ako ni Dato Talakay Manlidaban Mandahinog. Magandang araw mga tol. Ako naman si Arnold Mandahinog Jr. Ako ni Apo Manlidaban, Dato Apo Manlidaban Mandahinog. Kuya ko si Rene Mandahinog. Kami po pala mga tol ay tribo Higaunon. Shout out dyan sa mga katribo naming Higaunon. Lalong-lalo na dyan sa mga katribo namin na nasa Las Nieves, Buenavista, Nasipit, Carmen, at sa Bukidnon, Cagayan, Iligan, at sa iba pang mga Higauno na nasa ibang malayong lugar na ninirahan. Shout out kami dyan sa inyo lahat. Mabuhay ang tribo Higaunon. Shout out dyan sa mga Mandahinog sa Hingoog at sa kalahat ng mga Mandahinog. Sa Hingoog dyan, Hingoog City. Ito yung area ng lulo ko. Mula dito sa bandang ibabaw, yan o, dyan, yung nakita niyo yung mga kagubatan na yan, papunta rito sa ibaba, papunta roon, banda roon. Yun o, yun yung sa sinasabi naming tabunan. Yun yung sinasabi naming tabunan, yung gubat na yun. Yun o, papunta dito bandang ibabaw. Pati na dito sa tawid ng kalsada, dito. Siguro nasa more or less 200 hectares ito. Pero ito, hinahati-hati na ito sa mga anak ng lulo ko. Mga tiyahin ko, mga tiyuhin ko, o kapatid ng papa ko. Hinati-hati na itong area niya. Pero yung talagang area ng papa ko na si Papa Arnold Minyuna Mandahinog Senior, yun yung area niya sa tabunan, yun o, yung gubat na yun. Yung nasa, makita natin na nasa malayo, yun yung talagang area ng papa ko, papa namin. Na more or less nasa mga 40 hectares, yan. Oh, medyo malayo-layo nga lang ngayon, oh, yung gubat na yun. Yun ang doon namin i-preserve yung mga gubat hayop o wild animals. Gusto naming malaman ang area ng papa namin kung anong klaseng gubat hayop o wild animals ang mayroon dyan. Kasi dati nag-aaral kasi kami. Hindi kasi namin masyadong alam kung anong mga gubat hayop ang mayroon dyan. Kaya ngayon isurvey namin. Isurvey namin ngayon kung ano talaga ang mayroon dyan ng mga wild animals. I-preserve namin sila na dyan na talaga sila maninirahan. Kasi gusto namin na mas dumami pa sila at ano pa sila ng ibang lahi, no? Sa ibang area, mas dumami pa sila sa ibang area. Kaya yun talaga ang pakay namin sa area ng papa ko. Shout out nga pala kami dyan kay Mariel Inoy Birmoy. At shout out din pala kami dyan kay Mike Jubin. Oh, si Agaw Kim Mandapagan. At pa-shout out daw kay Redin Im Akubo. Oh, at saka kay Rizel Damitan Kuruna. Shout out nga pala kay Tito from Sindel Mandahinog Banagan. Diyan kay Binaprina Gulciano Mulato. At pati kay Richel Aldohisa Libradilla. At shout out nga pala kay Harold C. Lagunay. At kay Leonora Mi Islariusa. Shout out call kay Jiminay Kugdan at kay Aiser Salarda. Oh, ay. Shout out din pala kay Romeo Aquiles, Vincent Toyor Butron at kay Rini Radasa. Shout out sa inyong lahat dyan. Madagway masulong mga sulod. Oh, madagway. Kamusta kay Alan ko mga tribo daya, iling daya tribo mga tribo Higaunon. Mabuhay so tribo Higaunon. Labi undaan sa mga Mandahinog pamili. Oh, kamusta ka on dyan mga sulod? Shout out Amba Dato Robin Lubintahan Mandahinog. Yo, madagway masulom. Manoy Landi Mandahinog. Dianta Hingoog.
Noy, shout out. District Supervisor. Ino man hayan si Manoy Landi man. District Supervisor of Hingoog City. Si Manang Rose, Mandahinog. Shout out nang. LGU sa Hingoog City. Shout out ko diha sa akong mga uyuan. Labi na sa among municipal chieftain sa Nasipit. Walay lain si IPMR Dato Salangkuan, Revise Dalumdum Mandahinog. Og shout out po nako ang among pinangga nga manang nga usa-usab ka IPMR diha sa Misamis Oriental. Nga walay lain si Bai Manang Milani Mandahinog Pulinar. Shout out po nako ang akong uyuan sa Hingoog City nga usa-usab ka IPMR. Walay lain si Amba o Yuyo Istoriano Mandahinog. Yo, mabuhay ang tribo Higaonon. Si, Taini kay da. si Yuyo Manlindahay, humana. Si Yuyo Manlindahay. Out po namo diha si Yuyo Manlindahay Mandahinog sa Hingoog City. Yo, taini kay da. Amping kay walan mga tribo Higaonon. Yo, bugandam kayo. Salamat, salamat.